sa kanilang mga topic I think is about for against Calvinism pakinggan po natin si Pastor Nable sa kanyang mga sinabi una una uh, i-deal natin ang kanyang sinabi about total depravity and total inability pakinggan po natin and these are technically known as the five points of calvinism and they are the main pillars upon which the superstructure rests and dr wetner further says the five points of calvinism may be more easily remembered if they are associated with the word tulip t u l i p now t stands for total inability u unconditional election Total inability po ang kanyang binigay uh, although ang normal na uh, binibigay na meaning ng T is total depravity pero binago niya po, ginawa niyang total inability but uh, malamang meron siyang point kung bakit ganon. We teach total depravity but he, we also teach about inability of the sinner to come to Christ uh, in a certain way. Uh, so pakinggan natin bakit tinawag niyang total inability yung T imbes na total depravity. L limited atonement, I irresistible grace, and P perseverance of the saints. We will try to clarify this in the light of what the Bible says. Because we have to be going back into the basic, the old faith. If it is true, it is not new. If it is new, it's not true. Now, kailangan po rin natin ibigay uh, uh, ang informasyon na ang founder ng Bethany, which is pinapastoran ngayon ni Pastor Nable, ay si Pastor Woosley, na nagtuturo ng total depravity, nagtuturo ng tulip, at uh, alam ko po 'yan sapagkat uh, ang aking dating pastor na namatay na Pastor ben Benny Ben Abante Senior at tsaka yung nagtuturo ngayon si Pastor Benny Abante Jr. nagtuturo po ng Tulip uh, according to Calvinistic uh, view ay uh, mga estudyante ni Pastor Wesley during his time while in the Philippines So, ito pong sinasabing the old faith ay uh, kung babalik si Pastor Nable doon sa the old faith na itinuro sa kanyang church na pinapastoran ngayon, ang old faith niyang Bethany ay Calvinistic at hindi yung tinuturo niya ngayon against Calvinism. Kaya siya po ang nagbago. Siya ang new hindi siya yung old ang old Calvinism yung new ay yung free will so pakinggan pa po natin now the first one is total inability by this total inability Calvin meant that a lost sinner cannot come to Jesus Christ and trust him as savior unless he is foreordained to come to Christ let me repeat by this total inability Calvin meant That a lost sinner cannot come to Jesus Christ and trust Him as Savior unless He is foreordained to come to Christ. By total inability, He meant that no man has the ability to come to Christ. Imagine. And unless God overpowers him and gives him that ability, He will never come to Christ. That is what total inability means in this. Uh, Calvin. So, <clears throat> binigyan niya ng shortcut. Maaring merong mga preacher na gano'n ang turo, pero hindi gano'n kasimple yon. Marami pong verses na nagtuturo about the natural man which is unable to understand the things of God unable to know the things of God so basid po sa tinuro ng Bible hindi sila makaintindi kahit ilang beses mo na ipaliwanag nakikita po natin to sa experience kaya nalalaman natin na ito ay totoo kahit po si Judas ah uh, bakit uh, hindi niya maintindihan no ibig bang sabihin mas mabait si Peter mas matalino si Peter kaysa kay Judas because si was from the beginning the devil so yan na yung total depravity at uh, pwede nating sabihin total inability doon sa sinabi sa matthew 721 i never knew you so hindi never silang kilala pero meron na silang appreciation ng panginoon May, nagkaroon sila ng experience ng work of the spirit nakakapagpalayas ng demonyo pero, I never knew you. big ba sabihin natin, hindi sila kilala dahil hindi sila manggagawa ng kabutihan? O meron silang uh, mas magandang will? Mas maganda, mas mabuting uh, uh, kalooban? Hindi po. We are equal. Lahat tayo makasalanan. Therefore, the only difference is God opening the heart. And uh, meron tayong mga verses na nagsasabi, It is God who opened the heart of Lydia. It is God who uh, gives a new heart. So, hindi po, uh, although man is responsible, pero ang Panginoon ang nagbubukas ng puso. Yan ang nakikita natin sa Bible. Kaya yung total inability na isisimplify mo ng maigsing mga salita, pagkatapos ay babanatan mo na napakamali, I imagine that that is an unfair characterization of total inability. na ang talaga naman pinaninindigan natin ay total depravity. Uh, teaching, but you see the Bible teaches total depravity, and we are to believe in total depravity. what does that mean? It simply means that there is nothing good in man to earn or deserve salvation. The Bible says in Jeremiah 79, The heart is deceitful above all things and desperately wicked. Who can know it? So, yun po. Naniniwala tayo dun sa sinabi niya. Pero hindi niya yata maintindihan yung verse. Dahil ang sabi po dun, The heart is deceitful above all things. and desperately wicked. How can a heart which is deceitful above all things make a good appreciation of the gospel being presented unless God changes the heart, quickens the heart? You cannot change your heart. You are depraved. So if you have a depraved heart, if it is a desperately wicked heart, how can a leopard change his spots? How can a Ethiopian change his skin? Ayun po ang premise natin na nakikita natin sa Bible. We're not trying to uh, invent a doctrine which is not in the Bible. We agree with Calvinistic view because nakikita natin sa Bible yung presentation niya ay consistent. We do not agree with Calvin in everything. He is a persecutor of Baptists and therefore we disagree with him in many many things. pero doon sa kanyang total depravity views na kanyang pinropound, I we agree with the verses uh, ng total depravity. how can you uh, believe on the Lord Jesus Christ if you have a unchanged wicked heart which is desperate? desperate nga ibig sabihin talagang walang uh, wala kang magagawa na paraan upang ma, ma, ma bago mo maibali ma mo yung puso mo para maintindihan mo yung gospel eh andun ho yung difficulty pero pag kumilos ang Panginoon he opens the heart he changes the heart he quickens the heart that is those three things are synonymous and simultaneous, then that change produces repentance and faith wrought in the heart by the Holy Spirit. By the way, andun pa rin sa Articles of Faith ng Bethany, yung faith and repentance are two inseparable graces wrought in the heart by the Spirit. Therefore, uh, Pastor Nable is going against their own articles of faith and yan din nakasulat sa BBFI articles of faith found in bbfi.org when you say rot in the heart it is something which the holy spirit give gives uh, hindi yan ikaw ang nag produce ng faith and repentance mo sabi ron it is wrought in the heart by the spirit and it is an inseparable grace, yung dalawang yan dahil kung kaya mo, edi hindi wicked hindi desperate yung wickedness mo and uh, this is the thing that is contrary sa preaching ng pag pinag-distinguish mo yung total depravity at saka total inability so pakikinggan pa po natin, gagawa pa tayo ng iba pang mga video uh, in the coming hours. Pakikinggan ko lang po ang iba pa. Ito lang muna. God bless po sa inyo.